Magandang araw mga kaidol. Dito ulit tayo sa bundok mga kaidol. Ikutan natin yung ginawa nating silo mga kaidol. Kung may huli. Kung may huling labuyo mga kaidol. Kasi marami na tayong nakikitang labuyo dito sa bundok mga kaidol. Tingnan natin kung may huli yung mga silo mga kaidol. Tara mga kaidol, samahan niyo ako. Ikutan natin yung mga silo. Ito kaidol yung isang silo natin mga kaidol. Na pumitik. Walang huli. Ayan, linisan natin konti mga kaidol para may madaanan sila. Yan mga idol. Yan, malinisan na mga idol. Ito pa yung iba. Yan, yung isa. Ito yung dating nakahuli ng tikling sa una nating video mga idol. Linisan natin ulit. Nagbakasyon kasi tayo mga idol, kaya hindi natin naikutan yung mga silo. Ngayon lang natin maikutan na naman. Yan pa yung isa. Silo ng labuyo, tikling. Yan, linisan natin mga idol para ano. Yan. May mahuli. Ito, sira na itong iba. Walang umiikot. Yan. Ayusin natin ulit itong iba mga. Yan. Ay, ayos na yan mga idol para makahuli. Ayun lang na naman kasi tayo makapag-ikot, kaya napabayaan yan. Sira idol, putol. Siguro kinagat ng ano to, dagay. Ay kinain ng daga siguro. Kaya ikutan mo natin yung ibang silo natin mga idol. Sukal mga idol na yung daanan natin. Ito may idol, may huli. Ayun, labuyo mga idol, labuyo. Labuyo mga idol, babae. Yan, ang labuyo mga idol, wild na manok to mga idol. Yan, babae na pulipot na. Idol, baka makalipad pa. Sayang. Yan mga idol. Huli natin ang labuyo, nasiluan mga idol yung paa niya. High leg. Buti na dumating tayo mga idol. Kung magtagal pa to mga idol. Yan. Kung magtagal pa yan mga idol, baka mamatay yan. Tanggalin mo natin mga idol. Mga wild na manok to mga idol, nahuli natin. Nasakal na sa mamatay na ata. Mamatay na. Yan, nahinga pa. So mga idol, ang huli natin, mga manok mga idol, mga wild Yan, babae. Pwede nating ano to mga idol, pwedeng alagaan, pwede ring iluto mga idol. Masarap to mga idol kung iluto, masarap sa bawan. Pero pag alagaan mo naman to mga idol, baka kasi lalayas lang. Mailap kasi itong mga to mga idol. Ito. Yan. Mataba mga idol, mataba. Yan. Bilog yung katawan niya kahit maliit siya. Yan mga idol. Ikutan pa natin yung ibang silo natin mga idol. Ayusin muna natin ito, baka makahuli pa yung silo natin. Mas maganda alagaan natin ito mga idol para makalahi siya. Ito yung mga manok na layas mga idol, yung baga nag-alaga ka dito sa bundok tapos lumayas sila. Ito nagiging ano sila, wild. Labuyo. Yan, okay na mga idol. Mataba-taba siya. Talian muna natin mga idol, baka makawala, sayang. Yan. Tali muna natin yung paa niya. Naputol. Yan.
mga idol. Oh. Labuyo mga idol. Oh. Ha, nakahuli tayo mga idol. Yan, labuyo. Ikutan pa natin yung ibang silo natin mga kaidol kung may huli pa. Ikutan pa natin yung ibang silo natin mga kaidol. Ito yung isa mga kaidol, yung katabi ng nakakuha. Walang huli yan. Tapos ito mga idol. Yan. Kung nasira mga idol, oh, may nahuli kaso ano lang, na bulok. Matagal kasi natin hindi nakaikot mga idol. Ngayon lang tayo nag-ikot na naman. Kaya ganoon. Yun, may silo pa doon mga idol. Wala rin. Walang huli. Ikutan pa natin yung iba mga kaidol daw. Oh. Oh. Kapagod. Pakyat. Wala kasi tayong taga-video mga idol, kaya tiis-tiis muna. Tayong mag-video sarili natin. Yun, yung silo. Wala ring huli, oh. Yan. Wala ring huli, oh. Oh, matagal nang kinakahuli yan. Maganda siguro ilipat na yan mga idol. Ay, wala mang napapadaan dyan na ano. Huli. Yan mga idol. Wala na nakuha yung ibang silo natin mga idol. Ito lang isang labuyo. Nakuha natin mga idol. Pwede natin ulamin ito mga idol. Tahugan na lang natin ng talbos ng sili. Ay, tinula natin mga kaidol. Maraming sili dito mga idol sa bundok. Sili ng ano, siling labuyo. Kaya dito mga idol, oh. Ito. Sili rin ito mga idol, oh. Pwede tayong talbusan. Pero marami rin tayo dun sa pwesto mga idol. Talbusan natin ito. Iluto natin to. O labuyo, oh. Mga idol, marami kasing labuyo talaga dito mga idol. Lalo ngayon sinusunog yung nasusunog sa ibang kabilang bundok. Pupunta dito, lumalapit sila dito sa pwesto namin. Mataba siya mga idol, mabigat din, oh. Ganyan ang labuyo mga idol. Wild na manok. Yan. Maliit ulo niya mga idol. Maganda katawan, mabilog, mataba siya. Balik na tayo sa pwesto natin mga idol. Pwede na to, pang tanghalian natin. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa channel natin mga idol, search nyo lang sa YouTube mga idol, Kabundok TV. Paki-subscribe na rin mga idol para marami pa tayong i-upload na video. Yung mga ganito nakukuhuli natin dito sa bundok. Yan. Mga idol, maraming salamat mga idol. Hanggang sa susunod na naman na ulit, ay susunod ulit na ano, kabanata ng ating buhay mga idol.